ating bayan. Matatag as one para sa paaralan. Matatag as one. May tag, ay may thankful, may tarpaulin. Brigada Eskwela Implementing Guidelines. Matatag as one para sa ang gawain sa kitoong Brigada Eskwela. Maraming salamat sa kapayapaan sa napakagandang umaga. Pumaparada tayo, nagmo-motorcade, hindi ganun kainit. O diba, parang lahat inihanda ng ating Panginoon na maging maganda ang araw na ito. Alam ko, kulang na kulang ang bakasyon sa inyo, pero eto na naman, naghahanda tayo para sa pasukan kasi hindi lang ito dahil sa trabaho. Kasama ko po kayong magsusumba. Walang exemption po, kahit magkapawis-pawis ako, okay lang. Basta isa pa rin buhat tayo. Again, yung mga alumni na... Ano po hindi message to, ma'am? Nagkamali ako, nalagay ko sa program. Babanggitin ko po ang ating working committee. Tama po ni Ma'am Kat, si Ma'am Yufrosini Season, Ma'am Mine sa flauta, Ma'am Mine, nandito ka? And Ma'am Nerissa. School maintenance means where the partnerships are formed between the school and its stakeholders and other volunteers to prepare the school and the students when the school year begins. Our stakeholders... Nakikita ko siya nagdagang busy-busy. Sa mga grade leaders, mga teachers, walang sawang sumusuporta sa ating ourselves to fervently support the national schools maintenance ourselves, to fervently support the national schools enrollment. We also pledge to support the program to become strong and dynamic partners for a better today and brighter tomorrow. Nagpapa-enroll na kinder. Bawas po dyan. Mamaya magpunta sa room. Grade 1, tupok po. Huwag po tayo kaya, maluwag pa po yung korto. Huwag po tayo kaya, dito po siya.